ko po kayo kung paano gumawa ng suman kasaba. This is one of my favorite and talagang masarap po siya. Simple lang po yung mga ingredients natin sa paggawa ng kasaba, suman kasaba. Fresh coconut milk, and then brown sugar, tapos kasaba po. Of course, hindi mawawala yung dahon ng saging, and then yung laman ng buko. So, balatan lang po natin yung kasaba. Make sure po na talagang tanggal lahat ng balat niya. After po natin balatan, hugasan po natin yung kasaba. Make sure po na mahugasan siya ng maayos para matanggal yung mga dumikit na dumi. Freshly grated yung ginamit ko po kasi iba talaga yung sarap. Medyo matrabaho lang po siya pero okay lang. Kasi talagang iba yung lasa. Iba yung sarap niya. Po. Ito na siya. So, gagamit po tayo ng clean towel o katsa. So, kailangan lang po natin i-discard yung liquid. Hindi naman po kailangan pigang-piga yung squeeze natin doon sa kasaba.
Tapos ilipat po natin siya sa bowl. Iwahiwalay po natin. Ihahalo po natin yung sugar. I-mix lang po natin yung sugar. Then kasama then after that, ilalagay po tayo ng ilalagay na po natin ang coconut milk. Pakunti-kunti lang po yung paglagay ng coconut milk. Ayan. And then i-mix po ulit natin hanggang sa mailagay natin lahat. Next, ilagay po natin yung buko. Pero kung wala po kayong buko, okay lang din po. Pero mas masarap kasi pag meron siyang buko. Pag lalagyan niyo po ng buko, mas masarap. Then, idarang na po natin yung dahon ng saging over flame para di po madaling mapunit yung dahon. Ayan, dahan-dahan lang po yung pagdarang. Pwede din pong mabilis, depende sa apoy. Ako kasi medyo pinahinaan ko lang. Punasan po lang po natin ng katsa ng dahon para matanggal yung dumi-dumi. Hindi po maganda yung nabili kong dahon. Pag bumili po kasi kayo ng dahon dito, hindi nyo makikita yung loob. Nasa loob pala yung mga damage. Sa labas maganda, pero yung loob hindi. So okay lang. Po natin yung dulo. Ayan, buong parehong dulo. And then, hatiin po natin siguro mga 7 inches to 10 inches, depende po. Ayan.
punasan po ulit natin yung dahon bago po tayo maglagay ng cassava. Siguro mga 2 to 3 scoop po ng cassava. Ayan, i-roll lang po natin. Then, i-fold. Maglagay po tayo ng space both ends kasi kailangan po natin itong i-fold. Pagharapin lang po natin pareho para hindi siya bumuka. And then, itali natin both sides. Ito lang po gawin natin hanggang sa maubos na mabalot po lahat. Pagkabalot po natin lahat, ilagay na po natin sa steamer. Siguro mga 45 to 1 hour po. Thank you po for watching, at kung meron po kayong mga suggestions, pwede po kayong mag-comment down below. Don't forget po to subscribe to our channel at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago naming videos. Thank you!